Sumatin po ang biyaya, awa, habag, kapala, patotohanan, kapayapaan mula kay YAHWH. Isang magandang araw po sa bawat isa. Ang ating pong paksa sa araw na ito ay hinggil dito sa Pilipos 2:6. At ito po ay nasa akin po itong babasahin. Who being informed in the form of God thought it not robbery to be equal with God. Sa Tagalog po siya, niyan ay na siya bagamat nasa anyong Diyos, hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos. Ano ho ba yung form? Strong's G 3444 morphē. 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 Ano ho ba yung morphē sa Greek? Pagka kinuha po natin yung anyo ho ito morphā, morphē. Dito makikita niyo ho yung salitang morphē, outline of biblical usage. One, the form of which a person or thing strike the vision. External appearance. Ano ho yung synonyms niyan? Form differs from G4976 figure, shape, passion, as that which is intrinsic and essential from that which is outward and accidental. Yun yung outward appearance. Ano ba yung anyo? At idugtog pa ho nanto, to relate to the complete form or nature of a servant, and G4976 to the external form or human body. So yung anyo o form, ang binibigyan dito ng pansin ay yung kanyang anyo. Ano ba yung anyo niya? Hindi ba siya ay espiritu? Tingnan natin sa Tagalog na siya bagamat nasa anyong Diyos. Ano yung Diyos? Espiritu. Nasa anyong espiritu. Ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos. Siya ho ay nasa anyong Diyos, nasa anyong espiritu. Sa 2:7 ng Pilipos, kundi bagkus hinubad niya ito. Alin yung hinubad niya? Yung form, yung morphē, yung espiritu, at na kanyang alipin na nakitulad sa mga tao. Ayan. So, dito, ang binabanggit ko dito ay yung anyo niya, anyong espiritu. Bakit ito ba hindi makuha o bakit hindi tanggapin nung marami yung siya ay nasa anyong Diyos na nakitulad sa tao, nag-anyong alipin, kasi nga hinubad niya yung pagiging espiritu bilang Diyos. Ang paniniwala po natin ay yung Kristo, yung Diyos, nakitulad sa tao. Sa tao, sa pangkaisipang tao, imposible. Yung ating pinaniniwalaan, gaya nga rin noong mga Hudyo nung una na talagang hindi sila maniwala na itong Kristo na ito, na pagka sinasabi niya na ako at ang Ama ay isa, nagagalit sila at nais nilang patayin si Kristo. Kasi hindi nila matanggap yung sinasabi niya. Ang nakakita sa akin, nakakita sa Ama. Paano sinasabi niyong ipakita mo ang Ama? Sabi niya kay Filipe. So, hindi mo matanggap ito noong laman, hindi matanggap noong mga nasa laman, o nung mga taong wala pang espiritu. Kasi natatanggap mo lang yung bagay na sinasabi niya
kung merong espiritu ka niya, pero kung hanggat wala kang espiritu ni Kristo, hindi mo kayang tanggapin yung sinasabi niya. So yung form na sinasabi diyan, the form by which a person or thing strike the vision, yung sa pangmalas, yung external appearance, yung panlabas na anyo, hinubad niya yon. Yung pagiging espiritu, hinubad niya yon. At nag-anyong alipin na nakitulad sa mga tao. Yun yung hinubad niya ho eh. Sa Pilipos 2:8, at palibas ay nasumpungan sa anyong tao, siya'y nagpakababa sa kanyang sarili na nagmasunurin hanggang sa kamatayan, sa kamatayan sa krus. Hindi ko ito matanggap ng marami yung sinabi ni Pablo doon sa sulat niya sa mga taga-Pilipos. Na siya, sino ho? Si Kristo, bagamat nasaan yung espiritu, nasaan yung Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa espiritu o sa Diyos. Kundi bagkus hinubad niya ito. Hinubad. Kung ilalagay mo literally, inalis, hinubad. Yung anyo niya na pagiging espiritu, hinubad, inalis. Ilagay mo doon sa perspektibo ng pagiging literal. Kung ikaw ay magbibihis ng damit, hinubad mo yung damit mo. So ano yung natira sa'yo? Kung hinubad mo yung damit mo, may inalis ka. Hindi ko matatanggap po ito ng mga taong walang espiritu ni Kristo. Kaya nga sabi nga natin, hanggat hindi nagkakaroon ng espiritu ni Kristo ang isang tao, natural na hindi niya matatanggap yung sinasabi ni Pablo. Na which is yung sinulat naman ni Pablo ay galing din kay Kristo. Kaya dito, nagbigay halimbawa siya eh. Kaya nga kung titingnan mo doon sa Pilipos 2:1 hanggang 8, nakikita niyo dyan na, sabi niya, doon sa 1, kaya nga kung merong anumang kasiglahan kay Kristo, kung merong anumang kaaliwan ng pag-ibig, kung merong anumang pakikisama ng Espiritu, kung merong anumang mahinahong awa at habag, ay lubusin ninyo ang aking katuwaan upang kayo magkaisa ng pag-iisip, magtaglay ng isa ring pag-ibig na magkaisa ng akala at isa lamang pag-iisip. Na huwag niyong gawin ng anuman sa pamamagitan ng pagkakampi-kampi o sa pamamagitan ng pagpapalalo, kundi sa kababaan ng pag-iisip na ipalagay ng bawat isa ang iba na lalong mabuti kaysa sa kanyang sarili. Huwag tingnan ng bawat isa sa inyo ang kanyang sarili, kundi ang bawat isa naman ay sa iba't iba. Magkaroon kayo ng pag-iisip na ito'y na kay Kristo din naman, na siya, bagamat nasaan yung Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos. Kundi bagkus sinubad niya ito at nagkanyang alipin na nakitulad sa mga tao. Yun ang gusto niyang ibigyan ng emphasis o diin dito. Nasabi niya, magkaroon kayo ng pag-iisip na ito'y na kay Kristo din naman, na bagamat siya ay nasaan yung Diyos in the form of God, in the form of the Spirit, hinubad niya ito. Yun. So, dito lamang ho, iinog yung ating pinag-aaralan dyan sa talata ng Pilipos 2:6. At hindi ho yan matatanggap ng mga taong nasa laman. Kahit na ilang beses mong ipaliwanag yan, maliban kung may espiritu ni Kristo yan. So muli po, maraming pong salamat. Sumatin po ang biyaya, awa, habag, pagpapala, katotohanan, kapayapaan mula kay YHWH. Sa magandang araw po sa bawat isa.